So ito mga kapigmate yung sinasabi ko na pag dumede yung mga piglet, kung mapapasin nyo dyan, dikit na dikit sa simento yung mga piglet sa pader, diba? Ito yung pader natin, dikit na dikit. Once natapos na padede yung inahin, alam nyo kung saan ang paling ng inahin? Dito, kasi dito siya nakaharap, diba? So anong tingin nyo sa mga biik? May ipit or hindi? Yan mga kapigmate, ipit po lahat sila dyan, ipit po sila. Yan, naiipit po talaga sila. Pero pag once na umiyak sila, ito pong inahin natin, dahil napakabait niya at mahalaga sa anak, babaguhin niya po ang pwesto niya. Kaya mga kapigmate, hindi po masyadong masasaktan ng yung ating mga piglet. Sabihin natin na naipit, pero hindi po sila yung masasaktan or mamamatay or mapipilayan. Kasi once na umiyak lang ang isa, yan, nabibigla yan. Binabago niya agad ang pwesto niya mga kapigmate. So yan, napakasarap ng 12 lang ang anak. Kasi kahit sabihin natin na 12 sila, 14 ang dede, sobra-sobra pa. Kahit mag-agawan sila, palipat-lipat ng dede, okay lang. Yan mga kapigmate, makikita nyo. Iniipat niya yung mga bake niya. Oh, yan. Tapos ayos siya ng tayo. Yun ako. Makita nyo yung panya dito, medyo tinulak niya papunta dito sa gilid. Oh. Yan. Yan po sinasabi ko mga kapigmate. Yan. Sa ganyan po mga pigmate, hindi, kailangan po dyan kombinasyon ng ina sa kanang mga anak. Kailangan maliksi mga anak. Kailangan malakas yung ina. So, yun mga kapigmate. Nakita nyo na kung paano ipitin ng ina yung mga anak. So, yun lang mga kapigmate. Napakasimple, di ba? Pero sa iba nung kinakabahan na. Pero sa akin po mga kapigmate, dahil sanay tayo sa ating inahin, hindi po yun maipit, baliwala yun mga kapigmate. Magandang hapon mga kapigmate. Ngayon po may pag-uusapan po tayo kasi may nag-comment po sa atin dito si Sir Fernand na yung nagka-problema raw yung kanyang biik. Kasi 2 days pa lang daw nang nanganak yung inahin, tapos naapakan po yung biik. So sa ganun mga kapigmate, ang ang may papayo ko lang sa ganun mga kapigmate, wala pong kasalanan yung inahin doon. So bakit ko po nasabi? 2 days pagkatapos manganak mga kapigmate, ang inahin po noon ay mahina pa. Napakahina pa po ng inahin noon. 1 to 3 days ang inahin na mahina, kung walang lagnat ha. 1 to 3 days ang inahin mahina pa rin, mahina pa kung wala siyang lagnat. Pero kung ang inahin naman po na nagkalagnat mga kapigmate, nagkasakit na infeksyon, bali umaabot po yan ng 10 days mga kapigmate, mahina pa. So ang tip po natin na ibibigay ngayon mga kapigmate, para maiwasan yung pagkaipit dito kasi mga kapigmate, na yung yung sitwasyon na nangyayari na iipit ang mga biik, naapakan, bas namamatay na lang. Kasi ang may problema po doon mga kapigmate, yung nagbabantay po ng baboy o yung may-ari ng baboy. So Sir Fernand, hindi ko po inaano na talagang na kasalanan mo talaga, pero na lang sir, yung may papayo ko lang sir, maging aral na po yan sa atin. Lagi po natin tandaan, 1 to 3 days na walang sakit ang inahin, mahina pa po ang inahin. Hindi niya pa po kayang alagaan yung mga anak niya, hindi niya pa kayang alalayan yung kilos niya, yung galaw niya. Kaya kailangan po sa loob ng 1 to 3 days nakabantay tayo. Kung hindi man natin mabantayan, kung aalis tayo, yung mga gaya nito, itong mga piglet natin mga kapigmate, ibukod muna natin ang kulungan. Kung hindi po natin may bukod ng kulungan, gusto nyo kasama pa rin ang inahin, ang inahin po okay lang na wala siyang kulungan. Basta ang mga biik mga kapigmate, may crib. Kunwari, ganito kalaki yung kulungan nyo mga kapigmate ha. Kalahati nito, di ba? So, malaki to. Kahit 1/4 lang ng espasyo ng kulungan nyo, simula dyan hanggang dito, harangan nyo. Yung maharangan yung mga pigmate para yung mga biik, doon nyo iiwanan. So, nakakaiwas na po tayo doon para mamatayan tayo ng biik. So mga kapigmate, sa ganito kasi mga kapigmate, ako mga kapigmate, na kahit napakamura ng biik dito sa amin or bilihan ng biik, alagang-alaga ko po yung mga biik ko sa unang 1 linggo. Yung sa unang 1 linggo, pero pag ang inahin ko ay walang sakit, 3 araw lang, bayaan ko na sila dyan, bahala na sila sa buhay nila. Pero pag nagkasakit mga kapigmate, ang inano ko dito kay Lucky yan, bali umaabot ang 5 araw mga kapigmate. So 5 araw kung binabantayan yung mga piglet. Hanggat hindi ko gumagaling mga kaibigan yung inahin nyo,
yung nakikita nyo na ang inahin nyo laging nakahiga, hindi makatayo, hindi kumakain, ibig sabihin may nararamdaman po yung inahin nyo. So pag ganun mga kapigmate, anong kailangan nyong gawin? Hayaan na lang po ba natin yung inahin natin na ganun? Wag po mga kapigmate, wag kayong tumutok sa mga piglet. Ito mga piglet mga kapigmate, ang bahala po mag-alaga dyan, ang inahin po. So paano po maaalagaan ang inahin kung ang inahin po natin may sakit, may lagnat, nangihina, hindi kumakain? Diba kung gano'n ang problema ng inahin, kayo po, kunwari, may sakit tayo, may anak ka, paano mo maalagaan yung anak mo kung may sakit ka, nangihina ka, hindi ka makagalaw, hindi ka makakain, paano mo maalagaan yung anak mo? Yun na lang po, ikumpara na lang, i-ano lang natin sarili natin sa baboy. Kaya ang masasabi ko lang po, pag may sakit po yung inahin, alam nyo na po dapat ang gagawin. Yung mga biik, ilayo nyo muna, huwag nyo muna itatabi sa inahin. Tapos, yung inahin po ang dapat yung number 1 pong alagaan mga pigmate. Pag nanganak po ang inahin, number 1 po ang kailangan ay itong inahin natin. Kung gusto nyo maging malusog to mga biik, hindi kayo namamatayan, tapos sabihin na natin na wala kayong magiging problema, alagaan po natin ang inahin natin. Ito lang po dapat ang inaalagaan natin mga kapigmate. Lahat ng problema ng inahin, lahat ng kailangan niya, dapat po nating ibigay. Yun po mga kapigmate, ang may papaya walang mga kapigmate. So doon naman tayo sa mga may naka-Bartolina mga kapigmate yung mga inahin. Sa mga Bartolina mga kapigmate na inahin, akala nyo ba safe na yung mga big nyo dyan? Akala nyo ba walang maiipit na big dyan? So mga kapigmate, mali po ang pagkakaakala nyo. Kagaya rin po na sinasabi ko, kahit naka-Bartolina ang inahin nyo na bagong anak, hindi pa rin po safe sa pagkaipit yung mga big nyo. Sabihin natin nangihina nga yung inahin nyo, may sakit nga. So kahit may harang dyan, alam nyo kasi mga kapigmate, ang piglet mga kapigmate, mahilig sa mainit. Kung saan mainit, nandun sila. Pero kung may broader light kayo mga kapigmate, mababawasan po natin yung sabihin natin na aksidente na gano'n na mamatay yung big natin sa pagkaipit. Kasi yung mga big, kung saan mainit, nandun sila. Paano kung nilagay yung broader light, sabihin natin hindi masyado mainit? Saan sila lalapit? Siyempre sa ina nila, nagkataong may lagnat yung ina, may sakit. So tumayo yung ina, uminom ng tubig, pagkainom, basta na lang humiga. Kasi ang inahin mga kapigmate, kahit gaano pa yung kaingat sa mga anak nila, yung sabihin natin gaano kaingat sila sa pagbubuntis nila, pag nagkasakit sila, nababaliwala po yung pagiging nila, yung ugali nila maingat sa mga anak mga kapigmate. Dahil po yun sa kahinaan ng katawan nila. So ito pa mga kapigmate ang tip, hindi lang po sa inahin natin ang bibigyan natin ng tip. Sa tanong ni sir, bibigyan ko rin kayo ng napakahalagang tip para sa mga biik mga kapigmate. So ang mga biik mga kapigmate, pag bagong anak yan mga kapigmate, alam nyo ba kung ilang araw bago natin makitang malakas ang mga biik? 4 days mga kapigmate. 4 days, 3 days, mahina pa rin yan. Sabihin natin unang araw mga kapigmate, napakahina. Kung makita nyo maglakad sila, iika-ika or halos hindi makahakbang yung ibang mga biik. Napakahina pa ng mga kapigmate. Parang sabihin natin, nagpa-practice pa lang sila kumilos, maglakad. So, kaya ang kailangan nila mga kapigmate, nakaalalay tayo. Kung tamad naman kayo magbantay, yun na nga, i-board na lang yung mga piglet nyo. Tapos sa pangalawang araw mga kapigmate, yun, sabihin natin nakakalakad na sila mga kapigmate ha. So sa ang mga piglet nakakalakad na, so makakapunta na yan kung saan nila gusto. Diba, nasabi ko na rin sa inyo kanina, kung saan mainit doon sila pupunta. Alam nyo bang tagiliran ng ina? Alam nyo bang tagiliran nitong baboy? Dito lagi humihiga yung mga piglet mga kapigmate yan, kagaya nito. Sa ngayon, bali 5 days na ito mga kapigmate. Kahit ganyan humihiga, kahit doon yan nakahiga, kung saan maiipit, okay lang mga kapigmate. Alam nyo bakit? Sa edad po na 5 days, lalo na na-indikan nyo ng ayaw ng mga kapigmate yung mga biik. Napakaliliksin na yan mga pigmate. Konting, sabihin natin maipit lang ng konti yan. Iiyak na yan mga kapigmate. Pag umiyak po yan mga kapigmate, at yung inahin yung mga kapigmate ay walang sakit, antimano, pag narinig niya umiyak yung anak niya, antimano, babaguhin yung posisyon niya. At ang inahin naman mga kapigmate, pag may sakit mga kapigmate once na may umiyak na biik dyan, umatungal na, hindi yung talagang umirit na ng sobra, hindi po magbabago ang posisyon yan. Itutuloy niya pa rin po yung paghiga niyang yung kahit may naipit siya. Ganon po yung mga inahin. Kaya lagi niyo po yung tatandaan mga pigmate. So yun, ito pigmate, lagi kong pinagmamasdan itong mga piglet na to. Minsan dito nakahiga, pag nakasabihin natin na dumedede, sabihin natin na tapos na magpadede yung inahin, di ba? Pag natapos na magpadede yung inahin,
kunwari dito dumedede yung mga piglet, mga pigmate. Basta na lang yan, uupo, papunta dito, di ba? Nandun yung mga piglet. So, maiipit yung mga biik. Ang gagawin po niyan mga kapigmate, iiyak po yung mga biik. Pag umiyak mga kapigmate yung piglet at yung ina naman ay walang sakit, antimano, magbabago ng posisyon. Yun po. Kaya may papayo ko sa inyo, pabutin nyo ng 5 days o mahigit pa bago nyo hayaan yung mga piglet nyo kung sabihin natin na kung talagang okay talagang inahin. So mga kapigmate, marami sana akong di-discuss ngayon kasi maraming tanong sa atin kagaya nung isa na 3 days pa lang daw nagtatay na. So doon marami pa rin ako i-share sa inyo para prevention doon. Kasi mga kapigmate, ang akin puro prevention lang po sa halos lahat ng vlog ko, puro prevention mga kapigmate. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Kaya doon po talaga ako mga kapigmate nakatutok sa prevention na yun. Tapos yung mga nagtatanong po sa akin sa comment section po sa YouTube mga kapigmate, lahat po yan sinasagot ko. Wala po ako diyang hindi sinasagot. Maliban na lang po sa mga baser natin, kasi mga baser natin hindi ko po sinasagot yan. Hinahayaan ko na lang po sila kasi pinasasakit lang nilang ulo ko. Tapos ano lang, parang pag iniisip ko sila mga kapigmate, napapaisip ako na itigil ko na lang tong ginagawa ko kasi hindi ako kasing galing nila. So, sabihin natin hindi ako kasing galing nila, pero sila ba nagtuturo ng ayos? Hindi. So, sabihin natin na mas magaling sila. Sabihin natin na mas magaling sila pero mararamot sila mga kapigmate. Kaya ako to ginagawa. Kaya maraming salamat po sa pagsuporta nyo mga kapigmate. Sa araw-araw na nagtatanong, alam nyo ba mga kapigmate, pag nagtanong kayo, huwag kayong mahiya kasi habang may nagtatanong po sa akin, mas lalo po akong sabi natin sinisipagang sumagot sa mga mag-vlog. Kasi minsan yung mga tanong ninyo, hindi po kaya ng isang sagot lang. Kaya binablog ko na po para hindi lang po yung tanong nyo masagot, yung mga kakadikit pa. Kasi sabihin natin sa napakan, ano bang kadikit nun? Diba? Yung mga naipit. Yung nadag-ana ng inahin yun. Kaya sinasama-sama ko na sa aking mga vlog mga kapigmate. So at ito nga mga kapigmate, ito na yung after 5 days sa mga piglet natin. Yan. So, mga tulog sila kasi mga busog. So, yan mga kapigmate. Yan. Ito po yung ating hindi kinapon. O, laki ng itlog nyo. Tapos, yan. Sir, nagpa-reserve nga pala sa atin ng biik na gagawin daw barako. Alam mo sir, pumili ako ng pinakamaganda sa mga magkakapatid na lalaki. Kasi 10 lalaki, yung pinakamaganda na gawing barako. Tapos, naintindihan ko si sir kasi sabi niya, hindi niya raw nasabi agad sa akin na ayaw ng asawa niya na may barako mga kapigmate kasi may alaga na silang inahin, ang gusto raw nila babae. So para sa akin mga kapigmate, hindi po ako hanggat maaari hindi ako nagbebenta po ng paisa-isang biik kasi alam nyo ba pag nagbenta kayo ng paisa-isang biik, yung may iwanan po mga kapigmate, hindi na mabibili yan kasi napagpilian na. So ayaw ko po napagpilian yung biik ko ng paisa-isa lang, kaya ang gusto ko lahatan. So alam nyo mga pigmate, swerte pa rin tayo doon sa hindi ko kinapon. Kasi yung taga-DA pumunta na dito. Nakita nila yung pinili ko na gagawing barako. Sabi nila maganda raw yung napili ko na gagawing barako. Sabi ni sir, pumunta dito. Na okay daw yung gagawin kong barako. Kaya sabi niya, yun na lang daw ang kukunin niya na pinakabayad doon sa AI. Kaya hindi ko na kailangang kapunin yung isa na iniwan ko na gagawin sana ng barako nung isa natin subscriber na nanonood din sa atin na taga dito, malapit lang dito sa amin, isang bayan lang ang pagitan. Bayawan, Negros Oriental to, sa kanila naman Santa Catalina, galing sa Santa Catalina siya. Konting diferensya lang ang layo mga pigmate, napakalapit lang dito na hindi niya kinuha yung ating tinira na gagawing barako. Pero nagustuhan ng taga DA yung iniwan kong gagawing barako, sabi niya, siya na lang daw ang kukuha, yun na lang daw ang kukunin nila. Wag na raw kapunin kasi sayang. Kasi napili ko raw kasi naano rin sa akin yung taga DA, napakagaling ko raw pumili. Or sabihin natin hindi magaling daw ako pumili mga kapigmate, lalo na mga inahin. Kasi nakita niya raw sa mga inahin ko, pati itong isa, kasi nina si Oringaw. Ito mga kapigmate si Oringaw, nung pumunta sa dito, kasi nagpa-inject po tayo mga kapigmate ng yung antibacteria or sabihin natin na antibiotic para sa mga piglet. Kasi mga piglet mga kapigmate, hindi ko na-injikan ng antibiotic kasi hindi ko po alam. So hindi ko po alam kung anong antibiotic ang bagay sa piglet. Kaya pumunta ako dun sa DA, sinabi ko ng anak ng ating inahin, tapos sabi ko pa-check na lang, saka humingi ako ng sa kanila na
injikan po nila ng antibiotic yung biko kasi nakapun ko na pero wala pa ako na-inject ng antibiotic. So yun, ininjikan nila. Tapos nakita nga nila yung mga biik. Iniinjikan to, sabi niya saan pwede ilagay kasi wala siyang marker. Sabi ko dito sa ating si Oringaw. So sabi niya, wag daw. Sabi ng mga ng taga-DA, wag daw kasi kakagatin daw yan lalo na't hindi naman anak. So sabi ko, sir, hindi po yan. Nung nakita niya yung pagkalipat ko, dumedede pa doon sa kay Oringaw. So natuwa siya. So maraming salamat nga pala kay mga sa taga-DA diyan dito sa Bayawan, Negros Oriental yung technician dito sa DA yung nag-i-AI sa atin. Tapos binigyan niya pa ako ng yung tirang konting gamot sa antibiotic para sa mga biik. So maraming salamat mga kapigmate, yun lang po kasi in-update ko lang kayo kasi marami na nagkakaproblema sa ipit. Ipit at sa sa ipit at sa apak mga kapigmate. Tapos nga pala doon sa pag may mga kapigmate pag umabot na ng 10 days yung mga bake nyo at may namamatay pa rin kayo sa pagkaipit mga kapigmate, yung problemang yan mga kapigmate ay tingin ko sobrang lala ng inahin nyo mga kapigmate. So hanggang dito na lang mga kapigmate, maraming salamat. Ito nga po pala ulit si John Jerry Alto ng All About Pig Learning.